Sagudayin nga ron ti surat ni Ruby nga napauluan di nakauray. Sagudayin nga ron ti surat, Dear Manong Nemi, bigat manen ket bumangonak manen Manong Nemi iti babangon ko. Nadalapos ko Manong Nemi ni Alex iti abay ko nga kastaone palang ti orok na. Nga agat tabuur Manong Nemi ti sigarilyo ken arak. Nabartak manin iti rabi Manong. Intulod manin, intulnog, indur-to-dur manin di kita pada ng construction worker. Samit lang nga basta kumasama do nga giinom da no dikit rinabi nga giinom da. Siyempre, riingik tamang manin nagtrabaho. Imi muna nanan Manong Nemi na pa na nagidadang ti danom, nagtempla iti kape, kinitak no ana ti mabaling ko lutuan na pambigat Manong Nemi. Awan ti mabalin. At may ibusan kami Manong. Tagasano. Construction worker ti asawa. No kasta nga sweldo ti Sabado, adot deduction na. Bali halos upat laeng nga aldaw. Sweldo na ti upat nga aldaw ti maited na kanyak ket ti duang aldaw nga sweldo na gastusen na. Ti kaado nga bisyo naman. Napanag iti likod kabayatan nga kapeak nakitak dagiti bunga ti okra nga mula. Apo na imas man nga idumudum iti bugoong, tunuak ko na. Marigat manin ti agarom ti tuno, di talatan na gasol, gasrens, ti pagtunuak. Tikit di nga saan, basta matuno ko na. Kinitak ti kilaban Manong Nemi, mabaling nga kirugan. Anang oras si dain ni Lily, nga anak ko Manong Nemi. Yagtawanan iti talo. Noodles, madikeng ko na. Nakatangarod. Mga brawak madlaeng. Kinunak mangtuno at ti okra sak madla mga braw. Iti mabaling ko nga brawen. Sak pawak lata at ramang ti sutadda. Riniin kon Manong Nemi ti asawa tap na masapa ang pa nagtrabaho. Alex, hoy, brigad. Di ka mo nagtrabaho? Yaman na, mabaling ka din nga sak mapay. Buha ko karo din. Nakaluto ako, mambigat tayo ito. Nililis, ba't maturog pa ilaan? Sadain, tinunong okra. Sak nagabaraw mo lang. Tapno, dadig ko nga sadain, tanak ta. Alam mo maong kan? Oo, bartek mo man yung trabi. Door-to-door da ka man. Yan ang araw na masamang trabi. Yung tur-to-door da. Kita, naturog ka lang ta, diretso. Awan na pasamak ka data. Nabayagan, awan na pasamak ka data. Baka na isapol mo sa bali. No kada ko malam mabaling ang pag-isapulan na. Padasam. Gago ko nung ganyan. Aramin din obligasyon mo. Tapnawan ti problema. Tapay nun tsak marami ti obligasyon ka kaya isapol mo sa bali. Hawang kanyak di kita. Tikas ito nga rigat. Ay, apo. Bababawi ka, no? Api ka siyak tinaki asawam. Bigbigat, Alex. Bumangon ka kita. Takabulo mo kayo. Kag di ko sa'yo. Takamangbasit ka. Nakapanawan ti asawak. Manong Nemi nga nagtrabaho. Nabati kam kinilili. Ayam ti anak ko kayo pasan nga. Na pakan ko, na digos ko. Umungak ka dagiti muren, tayo nakaglaba. Kalpasan ti laba, pangkal daw tuman. Nina na Ingrid, Manong Nemi, ti imay nakikaruba, kabayatan nga pampanunutek, no anat pangal daw mi, iti anak ko. Ay, Ruby! Ay, nana! O, malamag kisarsalita. No, diyak, makadisturbo. Di kayo di makadisturbo Pampanunutek nga rin no anatiya, pangal daw ming agina. Kita, umalatyo kayo ito sadya.
At nanam nga siyon. Abaya. Kat manglagib da. Apo. Kimay na. Malinetan mo hindi buksit. So ka din natin tilaytas na. Oy, natin tilaytas. Hindi ito kami dita. Manglagib da. Mangitugot kan to ti siplak. Tanukas kasanulain. Magyawid kan to pa iti para pamalamyo. Tapno maramanamot ani Alex. Kaya kapilitan na kastana na. Hasta ti style tayo. Nagpadaya ka dadalat tamat supot tayo. Sili. Sili nga pangisiputan tayo na naroon ano. Ado ti paala. Kita po rin. Pansit lang nga ka po. Manaya nga. At damag ay. Damag. Sumalusunan na. Rigat lat at panagbiag. Kakasiyak amang yan. Anay. Ti sweldo ti asawak. Nakastang ang sweldo. Imbaga ta. Saan ka magkaskasera? At dara ito balay nga. Gagangay lang ang balay nga. Impatak derby. Bilti kuryente. Bilti danom. Ay awan ti bilti danom. Kagabat bomba di talikod. Kuryente. Minimum it lang at may sama dat electric pan pagandaran minukasta nga maturog kami. Makiadamot ka kami ti anak mi. Pasaray lukatak no katitawa tapno sumreg ti angin. Libre no ka. Pagkasta ti kuryente. Ano pa ti madamag? Kaya da kayo na dadamag. Mabalin tayo sa mapanin. Muna kailatan na dumanong kam to kagina. Naglagay ba tayo sipla ka? Una na. Magaya, madamag ko ka sa timayakit. Malagip mo ni Bernie. Imposible nga di mo malagip. May mesa lang ti tao nga. Agnagan ti Bernie nga mamok na. Kiwan, malagip mo. Oresan yung ipalagip. Pasare malagip ko. Si Mang Paet. Ano Jack Mariro, kalpasan na ito yung panglagip na bakasyon, baka isumot sumarunong agpadaya. Tamang pala madamag ko. Una tanay, at datay ti bandana ti amyanan, namyanan ti purok tayo, isudag, at dadjay, abagatan nga masungan di ti highway. Uri kakabaranggayan tayo, magkaadayo tayo man. Wen, ijasudag ti highway, tinang pataktiran ti balay na. Wen, balay na. Tadi kan tumat kami nakaururay. Di na naman. Kaya po naman di ko na ka. Han? Da kay edit dati kagayan ayat kini Bernie. Ngimi din na pa di Saudi. Di ka ba't nakakurayan? Pagamonta, nagdinamag laing nag-asawa kayo kini Alex. Nana, yung kay Santa, rubuatak di anak ko na no. Masapat tayo nga makidaya. Kinunak manong nimi kahit ko lang ang sumardeng maati pa dahi tanga salitaan mi itipakit. Simreka kiti silad ko manong nimi silad mi nagtugawak iti iking ti kama. Nagsanayak. Adagaya man ni Bernie. Manong nga tawin. Almost 4 years. Di kan tumit ngamin nakauray. Kung nati bakit itay manong. Pudno ti kunana nga dati nga da kami kini Bernie iti akayan ayat. Buwan manong. Construction worker mo't lahing isuna kas kini Alex. Numampasad da idi nga katrabakuan. Sa bali ti grupo ni Alex, sa bali mo't kini Bernie. At dadigiti kundaho idi manong naming nga Granada, nga umay pasyar pambaranda giinom kinat pulutan iti karinderya nga pagpapayak idi nga servidora. Nagkarebal na manong. Ken ni Bernie tinaklon ko. Ni Bernie manong nemi ti muna nga nangipaayat ti amin ko. Ngem nagpakada idi kanyak ti Bernie. Inagtrabaho ti abroad. Agurnong ta. Tainton makurnong ta. Isuntun pa nagkalaysata. Kayat ko, nakabayatan ti kadak to sa abroad. May ninot to, may patakder ti bukod ta nga balay.
Masapul nga, agurnong ta, tagpuunan tanto para ti, iput up ta business. Tasangag na nahin nga takto ti abroad. Mabalik siguro, duwak lang ang subli. 6 to 9 years, dakil doon ti ornong ta. Kas tayo di, anong name tinagtulagan mi kini Bernie, Get Daddy, panagpakada na rabi sakbay ti flight na. Napasamak man ang name iti maudi agundaway apa nagpapas mi tiraksak. Nga naipay ko amin manong, tiba amin ko manin nga numabaling kat igawid ko. Ngayon saan ko nagawid, na igawid ni Bernie kat nagpatuloy pa nung naming sa Diyasaw. Napintas pala idi, manun name di komunikasyon mi, ngem idi kuan, manun nga tumawag, diyan mo, pambar na, busy suna, kan adad itiya, adayo nga site, nasadya nga site, ayan na, kita awan ti signal, sanakla ka matawagan, o matawagan isuna, no, agawid da itiya, panaka-stasyon da. Yung nag-field da, awan ti signal. Kasla, aglam lamis met idin tiriknak manong nemi, idin tuta, idi adan ni Bernie Sadjaya, abroad manong nemi, sinublian ni Alex, ti may nang paspasyar kanya. Aging gangajak na pupuutan. Inaklon ko ni Alex. Naipay ko man tibagig keng kuha. Manong nemi. Kasla, saan nga napupuutan? Talo gaya man, manupat gaya man nga tawan. Ni Bernie. Kumusta nga tayo ni Bernie? Ni Bernie. Labang gamgarod na kidaya iti anak ko manong nemi nakadaado nga tao. Nuhan daw masidag kanyak dahi jati bagada. Among ka din ni Bernie? Oo, naamo ako. Nagkita kayo? Sampay pa kung magkita kami. Amin nga masidag kanyak manong nemi datat salutsud da. Nagkita kayo kini Bernie? Your ex? Saan? Api kung magkita kami. Datamot lat sungbat ko manong nemi. Hangat ako may ita? Anak ka tanong may, kinagkita kayo. Anak at mapasama. Kailangan ako magpapasama, nagkita kami. Awan kami matin. Nadamatin asawak. Dapay na anak ko. Nakikindi. Karabian na manunemi si Mang Peti asawak na saan unay nga nakainom kalkalingan na. Imbagman nagawid ka. Sakbay mabartek ka manin. Arigat mo dan kung kanayong idurtudurdak. Arigat mo dan saan ka nga maiskuran. Sapul mo't sa bali. Kasta, naka-schedule ta ita. So nga kalkalingan na lang tinom ko. Kamat gagwantang, danto inumak no, madam diba? Tsaka kami makaturog na ko makompleto uminom. Ikasan nga rotin awon to pulos igatang mon. Huwag awon taglako ti arak. Kaso pa makaturog ka. Kakit gumatang si Kam. Kasta nga rotin naramid ko manunemi iminum la na minsan kalpasan ng rabi kami. Napan nagdikos, napanakbat nagdikos man. Nakaturog idin ni Lili manunemi idi umarakop ti asawa. Agat arak kagat sigarilyo ngam na immune akon manunemi kastoy ti angot ti asawa. Sinuplot nga dakos manunemi ni Bernie. Ni Bernie manunemi kat saan pulos nga naging inom kat saan nga nagsigsigarilyo. Nabanglo ni Bernie. Ad-adda na bispisikat ti bagina ngim ni Alex. Tagtagi ko enak arom romansahin nak ti asawak mo nang naming ni Bernie at dati panunod ko. Yaw-awak lang janagan natis maibagak man. Siyempre, mailiw akmat
makikiakmet kadigiti aramiden ni Alex manunimi agasugakmet siyempre. Oo. Iyaw-awak lang nga Bernie manunimi ti mayos ngaw. Napagustuhan tirik na, napagustuhan tirik na. Naban na inala manunimi ti pangted na nga gin kaya ti mismo a kwarto nga iminom. Jaklamo no, ag second round na ito no. Natulugak latan. Ringan ka tumandun na ba? Huwag kaya. Abay, Alex, nagkanas ka ba lang? Kaya na, hindi ko nga. Ano, naging kukuna ka lang. Kanya dati, klase nga sa lutsod. Amo ka na damag mo. Kanya, hindi kaging kukuna. Tian niya, ti ex mo, at Dan. Wala, damag ko. Kailan niya kumanood, Dan? Ex ko man. Di mo malagip. Ano malagip yung bagbagam? Di mo malagip no kasano nga romansahin na kaidi? Alex, mabaling ka din nga sa hangis o pagsalitaan ta? Abi nga balit mo di amin. Abi nga makasurong ka. Kasano? Nonsense. Awan sa servidor kita. Bagbagam. Kaya na, apay ko man nagawid din, no, at isunan. At apay nga mabalin na, inasawa nakbatan. Ano nga ti problema? Mga araming ka ti problema nga sa aming nga baling nga problema. E kasi no, magkisinarak ka. Apay ko magkisinarak. No, aksidente nga, kita kami na ta. Hay, ko na man. Kailangan tinas ka ng pagsalitaan mi. Tapos nagsalita ka mo ma. Baka mo nagsublit na dati nga panagayat mong kengkuhan. Alex, hanggang mag-multiply iti panunod mo. Santa ko mga mag-create, magpatpatahod ti problema sa ang rubay nga problema. Apay may insecure ka? Kawan na. At ang bukod ng balay. Ang dapat ng bukod ng balay. At doon kwarta na. Igagangin at nagurnong. Matong palitan terapapyo. Arapap midi. Ngayon saan na. Tayo nasawa nakman. Apay namin dito nagbaling nga issue. Di mo langin aramid at magsinnarak ang kuhanan. Apay ko magsinnarak ka? Saan kun nga ten sikat ipatpatag kun? Patim nga ron nga kayat nakpay? Dito ka langak? Naglaglagod na una yun nga lalaki na siyak palat kayat na? Idinto ta, adok kwarta na? Kasi siyempre, mangkita natin babae nga. Mas may karik ang kuha nga miti siyak. Sa bali na lang ti first love eh. Mabaling ka din nga saan nga dito at pagsalitaan ta. Ituloy mo lang minom, tamaturo ka kon. Awanin na skan pa yung pagsalitaan ta, may pangap ka na tangabanan. Saan ka ko mga magpatpatao ti problema? Tapno ti kastakit saan tangag problema? Manong nemi maturo ka kung kunak nakakidemak ngem naka sa diwa ti panunot ko. Jack mairidep. Kasla nakadayo ti awis ti ridep kanya. Agtartaray ti nakadayo manong nemi ti panunot ko. Ano nga taitan ti nga ni Bernie. Ada iti imagination ko kada iti naudi manong nemi nga panag-date me sakbay nga nag-flight. Ada iti imagination ko manong nemi da iti rabi nga panagpapas mi. Ada iti imagination ko manong nemi da kiti apprus agek nga bara nga bibig. Ti panagkinikinit na ti barokong ko. Ti panangan na manong nemi nga nakaiyak. Tayo-tayo ka itiras. Sanggol ibaken mano. Ad-adda ama paragsaknak ni Bernie ngem ni Alex. Nalalaing ni Bernie.
Nabanglo ni Bernie. Ni Bernie awan ti agat arak, awan agat sigarilyo. Kasta nga tapala isunay ta. Bernie, aping amin nga imadayo ka. Katsyak, aping amin nga tsak nakauray. Aping nga sangko nga tinungpal ti karik. Nga gururay. Aping amin nga simrik idibiyag ko ni Alex. Aping amin nga ni Alex. Nga awan tinakananama amasakbayan. Imbag tabay may sa palayan ti anak niya. Aping amin nga sana ka nakauray. Ag-present kayo, kakamsat. Ag-present kayo. Abo, nagatukayan naka-president eh. Ni Ruben Macho naka-president. Naiturturog ko ba nung name data pa nagpanunot ko? Wahin, kat nakarikak maninti sa bali pa nga bigat. Okra maninti tinunok manong, taadot bunga na. Ag natengak to, tenakto ilakon, nakto isukat, di ba ka? Suno, data nga pabaling nga pangisukatan. Sitaw pa yung manong. Dito naman tipagpintasan naman ng Nemi, dito yung nagdisuan ti balay mi, nalawat ti likod na kapag mulaan iti nating, ado pa ti mulak man ng Nemi, nga marunggay, katuday, ada pa mulak man ng Nemi, nga kalamansi, ada pa mulak nga atis, yan, gayubano, wapol, manok, agtartaraga ka nag-iditi manok man ng Nemi, ngem, ado na kiti mang palsiit, isogin sarden ko. Bambanug ko lang, manong nimi, tartarakan, nga jakman mabukudan. No, kung mamaaladan, manong nimi, ito'y ba nakasular mi sa nabalin mo lata nga, iti unag, ti pagpupukak lata iti native na manok, mayat ko ma. Ang yung, nga ron. Tapos kami nga namigat, manong nimi, na pamanin nagtrabaho, ti asawak, idento ta, ne? Kabuta naglaba kiti kalman sa anak naglaba ita nagsakit wah talaga natin ko nakilako ko na nakadano nak manong name iti kabagatan nga nang isusur kada kiti lakok nga nateng nga bukod ko nga nateng idi makitak manong name ni Bernie Labsak ida. Ngam nagunyandak manong nemi. Timay sa kada kita kasasarita ni Bernie. Anatla ko, Ruby. Ay, dapay na bating. Wow. Dari mulak nga okra manang. Kaya pa kastoy mo ata gumatang ta. Lalo no kapuras. Mali nga pangal daw nga ituno. Okra lang, isulat na batin. So amin ti ado. Katangam amin ng Bernie. Tapos saan nga naskan pa yung madayo pa ni Ruby. Idetalyawak iso naman ng name siya, tikit kitain na. Imisem. Imisem ako. Ay, panawag kayo pa ya. Taadalabasit pa panak. Ay, inakmatin. Mabait laing. Diyak pa nabayadan bayadan mo na ta. Nagawid ako. Mano amin na dyan. Imbagak manong. Magpasitan. Inurar na tiwalit naman ng nemi nakitak ng bungbung sa sangaribo. Nang dut-dut italo ribo. Bayad na. Wala. Nagadun. Sarabok kang kareyado ma. Tinalyaw ko taglawlaw manon nemi ang mga nadamang kita ka na kami. Baka dumanon dito kini Alex. Sabi ko sila ka lang mabut-butin. Ramay ta. Na doon tinagbalbaliwan nila nga ma. Bimakat ka matin. Kaga nga, narigat la tirigat. Mano anak man. May sapay lang. Di ba na alek takim butot? Gusto mo kumarod. Di ka na ba't siya nidi? Ha? Sigurado ka. Hamo nga putot ni Lidi. Sayang, putot ko ma. Nabat yan ka kumaidi ay. Nakapoy kami. Awatin mga rin na.
Thank you, Karod, ha? Umay ka di balit, ha? Alam di kita ko, ha? Dilatas. No, saan? Di mo kayat? Yawit ko na kita mo. Sa lutsudan to kanyak ni Alex na nagkapan na. Hindi lang ang rabi higit. Nagsinumpat kami may panggapkin ka. Baka kanon nasubyanan ka. Baka kanon sinubyanan ka. Nagimimon. Akong pinapasama kay magimimon. Kung nakmat kang gawa na apat yung ngarod ka kaya nakbay. Ito talos siya nga kon. Binakaya rin ni Bernie ko na. Pag ko na masang kakayat. Pag nanoon na kumapay mo, naglaglag kalawan ng lalaki ng siyak pailain. Awan lang ako. Din to tani, nagwapo ka lata. Awan na nainayon nga tawan mo. Ti dati. Napintas ti bagim sa diablo da. Sino mo ti nanubyam sa diyay. Kaya sino mo ti nubyam nga nasimapata. May masalang tinubyam. Yung antahanan ti asawa. Ti first love ko. Yeah. Di na pagana nun. Di mo pa inawat. Buti mo lang harudan. Thank you, ha. Indakon. Ruby. The cellphone number mo. Hamot na kasi dati, di ba? Na number mo. Bernie, please. Sana ka disturbuin. Please. Haanan nga siyak. Laglag ka laorin mo siyak pailaing. Ado di tati, mas may kari gamit siyak. Kinunak ba ng naming at kasto na hindi pa nang tarenteng ko nagpamyanan. Yung kinapudno naman ng naming agar-agaragan gantirik na. Kailiw ko ti irot terakop ni Bernie, kailiw ko ti bara, dikitis bibig na tibang luna. Bernie, nga mo ka sana kon nga may karigan ka. Adano ko ti asawa. Saan na kon nga nawaya? Lusyana kon. Ado dita, di kiti mais may karinga miti siyak, Bernie. So, hindi na kumantari gagayan pa ay. O, tadyak may libak. Nagsubling at dagos tirik na ken ka, Bernie. Nagsubling at dagos tirik na ken ka. Kaya kunak itinakim ko manunimi kabayatan nga magbagna nga kastaon iti tarenteng ko. Iti magbatog ko manunimi iti Teresena ni Nana Teresa di mag-asa. Umatang man nana tayo bagasyo. Taman 25 kilos. Nagkatsambakan sa akin ita. Napangkala nagmulat ay naglako ti hinarbas mo nga mulam nga nateng. Makagatang kan iti 25 kilo nga bagas. Awang ka di kasi nga balor. Naglakwak na. Gawan posible Baka umpid limagasot ti balor ti lakom. Nakaskas daw ka din na wakagata nga 25 kilos nga bagas. Ang dadating nga kwartak, sut na yunak. Inaanamit ko, syud na rin na pa lang, no? Mangalak ti gatang ko. Kung nangarod, ang dadating utang mo dito, makabayada mo. Sige, kwentaan mo na. Tapos na akong problema. Ay, gusto mo ti ko na. Nangalam ti kwartam. Nana Teresa, awan kayon dita. No sa dito nangalalak ti kwarta. Siyempre, kwartak na ito yung sweldo ti asawa. Inuti ko matinam na main ngor pangalaak. Manag-orret sakit ti panunod dati nga bakit na ko na. Sa bagay, manong nemi, giltiak mo. Tadangar 3,000 na intad kanyak ni Bernie Mano. Narumin ko mga sangkong inawat. Tama nga dito nga panangawat ko kasla kayat mga sawon nga. Mayatak pa ilain ken ko ano.
Karabian na manunimi medyo narik na ti asawak ti inom na si bangpet ng sandang endor tutor. Di iti Lord jay. Ano ti panagpagpagarob ti asawak? Apa yung problema? What? Dasaran akon bakit? Dasaran akon, idasaran, agidasar ka ta mangantayon ko naman sa kabayanangan. Nalasiguro to mangantayon. Manong nimi na daw ti asawa kaya di makita natin si dahil. Adobo ang karne di baboy. O na, damat ta pinakitsandak di napanak nakitsandak. Sa makombiniya kiti ko inabraw, ayan. Kombinasyon, nayamas. Yung nangalaan tigatang mo. Inutang ko. Makasitsida di karne. Kaano lang di papanyo pa nakidaya, makasitsida ka di karne. Apa gusto na, kaya ano, anda na imas kasi daan. Hindi ko sunaram kung ano, awan na imas ka may dasar. Alex, at damat bukod ko nga diskarte. Di ka agyaman tamok ti diskarte. No saan ka pa yung agsweldo, na imas latat masida. Baka ano, damat mamangtilkin ka. Sure. Apo Diyos ko haya. Ti grasya, dumteng, babain ka ni Apo Diyos. Hanggang po iti sa bali. Una da aramatan ni Apo Diyos, tapno da mangtilkin ka ti kwarta. Hindi matalyaw naman nimi ti saan panolokatan na 25 kilos ng bagas. Nakagatang ka pa di bagas. Mabaling ka di nga sa mga kwestiyonaran. Saan ko madyak kwestiyonaran? Question mark data. Ako mo kaigamam nga dakila kwarta. Saan ka sa pulang sa kaanayan? Di ba? Tiswaldok? Nagkalikat kayam tigawa. Mga remedyo ti pamuspusan tapno. Mapadat-adda. Ay, biyagay. Ilalalo sa mong ibaga. No nagkapon na. Dili man paling nga mangantay pa sa tanto sarita. Sige. Ngayon pagsaritaan tanto reta. Pampanunutek manong name no anya trumpeng ibagak. Apeng amin nga inawat ko. Apeng amin gimata nga kadagos. Apeng nga pakakitahan nga dagos. Ket nimat Alex apeng nga agdilaw. Dinagsanerdingan ti asawak man. Nangalat ti kwartang. Dapay na yun na. Agda. Ang ko pa na ibos. Dito pa tinayon na ni. Kahit mo'y katangang kati arak, baka ang kakompleto. Diyak kahit ngalak amin. Tiyan niyaman nga. Banang. Nga kamot nagkapon. Alex, diyak nga tamat pakabasulan. Ibilang ko dito nga grasya. Anang amin dito? Nagnatenga ka nagitimulak, nakadano nagsadyay abagatan, maud-udi, nga saan ko pa'y nalako. Ginatang amin ni Bernie. Mano pa tinabati? Mas layan. Baro lang iti 75 pesos. Ngayon 3,000 tinted na. Inawat mo man. Grasya. Sarabong digna at dumakunan na. Adakadakas na. Kagagangay so ng gabrot ka nagpasarabo. Lumampesana ka dumawat sa sarabo. Diya kumakayat nga huwit, awatin na talaga ng may papilit na. Imbilang ko lang nga grasya. Diya lang. Kahit nakabasulak man, inaramid ko nga pinangawat, kahit akwarta. Pakawanan na. Napanak ba't tinagitsenda? Gimata nga ba't di bagas? Dahil ito tinabati. Makapasulak ka di.
Saan? Pagyamanan. Ito, nagyaman na keng kuhan. Dakil din itulong, nakabayad ako pa iti utang. Dito yung kumay babayadan, nga utang ko kinina na Teresa na bayad ako. Pinito kano man nga kita kayo, kit ikan na kayo tumanin. Ha? Kaano kayo tumanin, nga kita tapno ikan na kan tumanin. Diyan ka mo, api kung magkita kami. Baka masapol mo tumanin. Baka salang na kita, kahit mga magatang. Baka agparayban ka. Baka kumatang ka ti barong abag mo. Baka agpagatang ka ti barong arwatem. Baka, api kung mga aramid nagtikasta, api kung mapasamag tikasta. Alex, awan ti issue na di mo pagbalinan nga issue. Awan ti problema, no saan gamang patawad ti problema. Pagkabasulak ka di, no adaman ex ko, nga dati nga boyfriend ko, ng saan ka nakaorek at sikat ti kaasawa, nga kahit na ita tumulong, kahit na tumulong, anat supapak na. At dali kiti tulong, ngaon supapak na. Nakalaglag ti tao, tumulong, at di kayat na nga supapak. Ano pambarang nga tumulong, no saan mo nga namnamayan ti supapak na? No, adan tumay gamak na 3,000. Inakto sublikin ko na tapno awan ti isyo. Tapno kita kayo manin. Alex, di mo ko mapaparuben ti apo eh. Nga saan nga rombeng ko mga masinmutan nga apo eh. Nagkaroon pa na pala ti kayat mo kit datamot ti nag-asawa. Ngayon nung nakauray ka kuma. Saan ko makas na tibiyak mo ita? Saan ko na panunutin deta? Ti panunutek kat sikat nagbaling asawa. Ti panunutek kat sikat ti amadan ako. Mabaling ka din sa ating tanapasalitaan nito. Nakahulot iyaan ti arak. Takompletak tuminom. Kain kan? Sige, mabit lang ano. Manong nemi saan agin milayab ti mangruki idi nga maarunan nga po. Iti sumang petak ganang ted, iti arak nga inuman ti asawak manong nemi naturog ako. Makaringak bigat manen. Ay, bigat manen. Anang antaman ti mapasamak iti ito nga bigat. Iti ito nga ano daw. Napamanin nagubra ti asawak manong kat nabati ka man dito eh. Nga gina. Gabot at damot pa lang manon nemi. Nabati ka rin 3,000. Inakmamit ipaspasar ti anak ko kunak. Ito no buwatak, iti ito na mul manon nemi iti panghaldawan mi nga gina. Ngayon Jack, ninamnama nga dito'y mall manon nemi nakita na kami ni Bernie. Ay. Bernie? Ito anak mo? Lily. Lily anak. Tito Bernie. Tito? Ryan, check ni Tito. Umay kayo. Papanante. Tagsapin. Igatangan na tatanak. Igatangan tatanak mo. Tarawatan na. Nagit ay ayam na. Sa kayat Bernie. Abingan ti mo kaya? Siyempre. No makita to di asawak, nagita nga maggatangam kang kuwana, sa lutsot na to, no sinot ng naggapuan na, siyempre, ibagakto nga siya. Ano naman yung pasamak ka na kami kini Alex. Nagdakwal pa yung problema din ted mga 3,000. Saan ka nakalibak kang kuwana taumot sa bali nga. Ibagak nga nagapuan na no saan nga siya. Imimbag ta saan mi nga nagapaan. Ngayon kas pagkarigat ti igatangam ti anak ko karigit ay ayam na arwaten na sasak pa ti igatangam. Anong tinamnamayam na pasamak?
Pagkabasulagan, ti tumulong. Depende. Dad ko lang ano doon kwartan. Tamamo ka to, no? Kasano nga, aramaten. Saanin? Ruby, kahit ko tumulong. Nasiyat ng tumulong, kanang saan nasyak kan, hanggang na kami tutulungan. Gabot at sa bali ka pa para na. Bernie, sardingan ako. Saan nga naikarigan si kakin siya? Alawan, basol ko no aping sa anak ka nakauray. Basol ko no aping saan ko tinungpal ti karik. Basol ko. No aping kasto ita di biag ko. Basol ko. Ape ba lang amin nga siyak di kayat mo? Gabata sikat ti first love ko. You're my first and last love. Linulo ko na ito. Imposible. Nga saan ka nga agayat iti sa bali. Magkirelasyon ak man iti sa bali ngam saan kong ayitan. Kabuti siya patpatik ko. Ngam saan nga mabalin? Urayak na nawaya ka. Kaano ko magbalin na kanawaya? Basta ko urayak. No saan ka man nga nakauray? Siyak ti makauray. Sige. Awatim na tangor dito na kwarta. Igatang mo ito na ito no dubting ti panawin nga. Igatang mo. 5,000? Ayun. Ito taliyawag ta anak ko manong nimi at dangatan nakam na reto. At nakam na, ipulong reto yun. Tsakayat. Saan kong inawat manong nimi, imidi saan nga kumit kita ti anak ko manong nimi, hinaliston na manong nimi inselser iti brak. Luglukot to eh. Wala ta saan nga nakita ta ubing. Nagpinaspalayan si Kuk ti barokong mo. Kaslawan pa anak mo. Kaslawan pa talo nga nagdede. Ano nga talo ko makit may mas anak ko? Kaya siya ti mo na nga nagdede, di ba? Si Maron ni Alex. Sa tiyanang kyo, di talo. Di ta ka na, Alex. Bernie ko na. Ay, Bernie. Alex, tasawam siya ni Bernie. Sige. Sige ka na. Oh, abi ka sa kang makakuting. Abi ka sa pa nang matmatukan niya. You miss me? You miss me? Tsagaan lipa. No kahit mo. Itong rabi. No makaturog ti asawang. Umahit to di balayo. Talay bagbagan. Man. Bayam ta, ipamuspusak ti amin. Anong tikit mo sawan? Amamok na di Burman. Da Alex. Baka saan datong itulnog ni Alex. Hindi balayo. Agpainom ang tutado. Agpapulutan ang to. Ipamuspusan na di amin. I miss you. Ay namok ka, you miss me too. Netan nga aramitin nga ibagbaghan ni Bernie kinunak tinakam kumano. Kadagpaiso manong nemi alas 9 tirabi awampay ti asawa. Hindi dagtugtug manong nemi ilukat ko 3 dawas lawan anya. Bernie, inlok krikap kumatlada ko stirida. Awanan tinagtugtog. Pimanawatan. At naman ang nagtugtog iti likod, ti kusina. Manong nemi napangkuin lokatan, bigla nakain turon, nakastrek inrekep na tiri daw, inarakop nak. Bernie, no. Ngayam sana ko nga nakapagnuid ang malan na digiti lips ko manong nemi sana ni nanam. Bernie, no. Bernie. I miss you. I love you. Bernie.
Sa bali ka, Bernie. Awan tagat arak, awan tagat sigarilyo. Di ako minumang ti arak ka nagsigarilyo. Aktam na isot na kirwamam. Kaya, kaya iliili ko ti kastang angot ka dramay. Pagyan ang tangarat. No, baka sumangpit ti asawa. Natayan ti Bartek ti asawam. Sangat nga dito'y. Diyak kayat nga dito'y. Diyan ka po tadalugan naman ng naming. Diyan mo. Tadyak pen pinanunot. Di posible nga makariing ni Lili man ng naming. E di balay na mismo ti mayan mi manong. E di kwarto na. Nga nakalawlaw. Nga kama. Nakaluklok na yung manong nemi tinangad ko ti langit kat nagpakawanak. Iga po siguro manong nemi ti iliw ko iti dati nga kainayat ko. Iga po siguro manong nemi ta talaga nga nagsublin ti dati nga panagayat ko king kuana. Iga po siguro ta mariknak di kiti irut kan agek para ti agek ni Bernie nga nakairuwamak nga at na ibuding nga ayat. Nipahay ko ti amin ko ken kuana man. Ngam kabuta pang panunutag di anak ko. Hintulod nak metlang dito'y balay. Agyawanak. Agyawanak met Bernie. Naipapan ti manungatawan nga panakailiw ko ken ken. Ika nga rutin. Mga tapi nakakita baka nakakitan ka data Diyos ko. Ngam kabigatan naman nun nemi kas taunay tikiktot ko iti batugtug. Kas lamor oram tagtugtugtug. Mayagod, apaya! Mayagod! May sakada kita katrabakuan manon nemi ni Alex. Abay, awan mo ti anak asawa nga intulod nyo. Tsak na. Hawanin ti asawam, probi. Nariingan mi nga. Agsusurutan di bagina. Natayan. No! Ni Alex! Natayan ni Alex! Imay inala ka nung lang ti ambulansya ano naming tap ni declare da nga dead on arrival. Kapanan ki di hospital iti morgue manon. Anat na basama ki di asawak. Anat na basama ki ni Alex. Sinot nang batay kay Kuana. Idagayam nagiinuman da manon nami adu dagiti saan nga nakaawid kada kawada. Nabarbartek da. Nabarbartek pati ni Alex manon. Kat sigon iti autopsya. Nabangungot na atake sulit. Gabuti labas nga Bartek balabas nga arak manon ni. Atake nga awan tinag-arayat ken kuana. Natayan ti asawa. Awarin ti ama manon ni ti anak ko. Awarin ni Alex. Awarin ni Alex. Ti pa nakaimansayag na manon ni siyempre ado di kiti may nakipagladingit. Di kiti naganag ken kuana kakapsat na kabagyan na. Tsaka mo no niya adda iti panunot da. Namon da manon ni nga ni Bernie tinagpapaala. Yung basol na kadi. No nakainom daman, iminom daman ti ado. Basol na kadi. No dagi pinaala na ako, arak ket inom da amin. Dahito siguro, kansala nga siguro manong sigurado. Tani abod Diyos ti mang tedbihag. Isumit laing ti mangala. Iti babulod na ngabiyag. Awanin ni Bert. Awanin ni Alex. Tapno nawaya ka mga sinublyanan kini Bernie. Kasjay manon nimi tinakaitarosan da kiti pasama. Saan ngin daw dawat ni Bernie nga mabalo ak, saan ngin daw dawat ni Bernie nga matay ni Alex. Ngem keddi nang namnama
nga siyak nga di nakauray, ket mawaywayan met lahay. Nga isuna nga nagururay, ket nakaurayan. Ngem tinatinaw indaw dawat, akas to ti pagtungpalan ti amin. Kas nako na hindi ni Bernie manunemi, siyak meten ti akuray. Apagbit lahing nauray nan manunemi. Tawang pa'y 2 nga bulan sipod si mangpet ni Bernie. May sakon nga balo. Kaya ti panakaalisto nga panakakatikat ti linas ti bihag. At da makatawen sipod pimusay ti asawak. Idi ijay ni Bernie. Iti panagkalay sami manong nemi. No anyaman sawan na kiti tao, mawan ti maaramid da. Tano anyaman di kiti na ikari apasama. Mayat tayo manunsaan. Isot ng pasama. E di ababa nga panao manunemi nalpasan ti paset ti biyag ko iti biyag ni Alex. Kalpasan nga naguped manunemi ti relasyon mi kini Bernie. Tabi maliit ni Alex. Nagsinubyanan kami. Kat dagiti harapap mi. Natungpal matlahay manong. Malaksid. Nga dan anak ko. Sakbay na dan kami met itibukod nga talong anak kini Bernie. Nobesan nga putot manunemi ni Bernie, ni Lily. Ngayon nakasunod pa nang ipatig na kanagitiputot na kanya. Kastamat itagtultul na pa nang ipatig na kini Lily. No pa adan nakim ni Lily nga amuna nga saan nga pudno nga ama ni Bernie. Ngayon para kayong kuwana. Ad-adda nga narikna na ti pamatig ti may nga ama kini Bernie. Ngayon Daddy Alex. Agsipod tag pay sumat. Mamano idi nga kaayayam mo no. Ubain kuma ni Alex ni Lily. Ngayon kadagitoy, kadagidi, manunimi, tani dakamin kini Bernie tagasawa. Nang runa di awang pay anak mi. Talaga nariknanan ti pudno nga pamatig ti may nga ama. Dahito nga rin ti pagkasaritak, manunimi kadagyaman naklaunay, tilaing mo ng urnus. Kalpasan na kan inak insan keng ka dito Telyena. Thank you talaing mo nga nang iba sakit sapay kumanta damat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarmingan di biyag karigiti padak nga nagbuya. More power to your program. Ito yung ardagyaman nga pagkaya mo, Ruby.